Bago tayo magsimula shoutout pala sa tire member natin sa ating channel at sumuporta na si Napinoy Bato, at si Jack Daniel Gordon Silo at si Carl Vincent Torres, maraming salamat sa inyo kamangkanor at tunay kayong mga kamanwakol. Sa nakaraan ng mga batang asasin, ay dinukot ng ama ng bully ang matandang babae, at naghahanda na rin ang dead mansion para pagbayarin ang ginawa ng ama ng bully sa paglabag sa kanilang kasunduan, at hindi ito papalagpasin ng mansyon ang ginawa nila. At sa huling kabanata ay kinukumbinsi ng ama ng buli na patayin ng matanda si Shin. Sa pagsisimula ng kwento ay dito sa mansyon may isang tao na nagulat sa matandang direktor sa mga kaganapan tungkol sa ginawa ng Byangwu Construction. At nagalit ang matanda sa ginawa ng Byangwu Construction, na kung paano nagkaroon ng lakas ng loob ang isang organisasyon na walang ugat sa Korea na gawing target si Shin nang hindi man lang alam ang kahit ano tungkol sa kanya. Mula sa paaralan, nakarating na ang grupo ni Rachel at mula dito natanggap nila ang utos ng direktor na inutos niya kay Rachel na pagbayarin sila ng mahal para sa lakas ng loob nilang galawin ang pag-aari ng Dead Mansions. At kay Shin naman ito ang unang mission na binigay ng direktor para sa kanya, at pinayagan siya na ipakita sa kanila ang kanyang mga kakayahan. At isang salita sinabi ng direktor ang nagbigay ng psycho ng ngiti ni Rachel at ang dalawa na sinabi sa kanila na lipulin ang erehia at ihatid ang martilyo ng katarungan. Habang si Sheen ay tinawag si Rachel sinabing na iwan niya ang kanyang ear monitor sa desk kanina. Nang narinig ito ng tatlo inisip nila na parang tanga ito, kanina pa pala nagsasalita ang direktor ngunit si Sheen ay wala palang naririnig sa sinabi ng matanda sa utos sa kanila. Dahil sa kanilang pananahimik, nagtanong si Shin kung may sasabihin man lang ang mga ito. Tinanong ni Shin si Mary na kung pwede ba muna nitong mahiram ang sa kanya. Pinagsabihan lang siya ni Mary na kung inakala lang ba niya ito na isang uri lang ng earphones. At tinignan si Shin ng tatlo na may pagkadismaya at pagkabigo sa kanya, na tila hindi niya natutupad ang mga inaasahan sa kanya bilang isang taong itinuturing na legend. At humingi naman ng tawad si Shin sa kanila habang nakasimangot ang mukha nito. Tinanong ni Shin si Rachel kung sigurado ba ito na dito dinala nila yung matanda at si Yanho at bakit dito pa talaga sa kanyang paaralan. At kinumpirma ito ni Mary na magaling magmanipula ng mga computers na dito nga nila dinala ito base sa tracking results galing sa surrounding traffic camera. At hindi mapalagay si Shin dahil hindi pa talaga sigurado kung yung matandang babae at si Yanho sabay silang dinala dito mismo sa paaralan. Naging tahimik si Shin habang pinagmamasdan lang siya ni Rachel, na makikita sa refleksyon ng salamin na nagagalit ito. At pinaalahanan siya ni Rachel na ang tanging layunin nila ay puksain ang kalaban, at huwag itong gagawa ng kahit na anumang iba pang kalokohan. At ito naman ay alam ni Shin at kahit sa anumang paraan sinabi ni Shin ang kailangan lang naman niyang gawin ay pumunta at wasakin ang mga ito. At lingid sa kaalaman ng tatlo ay may kamera sa lugar na pinagmamasdan sila mula rito. At hindi makapaniwala ang lalaki noong una nang marinig lang niya ito, at inaakala niya na ito ay imposible na ang target pala ay ang magtaga mansion, at kinilala ng lalaking ito si Rachel ang instructor ng mansion. At napagtanto niya na ito ay magiging mahirap ito kung wala man lang itong karagdagang bayad, na tanong niya rito sa isa din niyang kasama. Nang nakita ng lalaking nakahiga na may mga bata, na tinanong kung pati din ba ang mga ito ay mga killers. At sigurado ang lalaking nakahiga na hindi sila isang mga killers, at ang mga ito ay isa lang ding mercenaries kagaya sa kanila. At dito malalaman natin kung ano ang pinagkaiba ng trabaho ng killers at isang mercenaries. Ang killers, mamamatay tao, ang mga killers ay espesipiko sa kanilang gawain na pumatay ng tao, maaari silang magtrabaho ng mag-isa o bilang bahagi ng isang organisasyon, ang kanilang pangunahing layunin ay ang pagpatay sa isang target, at kadalasan ay ginagamit sila para sa mga kriminal na gawain o personal na paghihiganti. Ang mercenaries o mga mercenario, ang mga mercenario naman ay mga bayarang mandirigma na inarkila para sa iba't ibang uri ng misyon, hindi lamang pagpatay, maaari silang umanib sa isang hukbo, protektahan ng isang tao o lugar, o magsagawa ng ibang tungkuling militar, hindi palaging pagpatay ang kanilang layunin, maaari itong saklaw ng mas malawak na tungkulin tulad ng pagtatanggol, pag-atake, o operasyon ng pagsakop. Sa madaling salita, ang mga killers ay espesipiko sa pagpatay, habang ang mga mercenaryo ay may mas malawak na saklaw ng gawain na maaaring hindi palaging may kaugnayan sa pagpatay. At mula dito sa monitor room ay nandito na rin pala ang ama ng bully at sila ang nag-hire sa dalawang ito dahil sinabi niya na magbibigay siya ng extra cash para lang sa trabahong ito na basta't sisiguruhin ng mga ito na magagawa nila at sinabi pa niya na handang ibibigay ng ama ng buli ang mga bagay na kahit na ano. At sa narinig ng ama ng buli na sila ay nasa tatlong tao, nagtaka siya kung bakit dalawa lang sila. Napaliwanag naman ng lalaki na medyo malaylate ang kanyang kapatid, at kahit naman na hindi pumunta ang kanyang kapatid, para sa lalaki ay sapat na silang dalawa para sa trabahong ito. At binalaan sila ng ama ng buli na hindi mga ordinaryong bata ang kanilang makakalaban, kung sigurado ba siya na kaya niyang magiging maayos lang na siya lang mag-isa. Hinawakan siya sa balikat ng lalaki at may seryosong tingin na sinabi na kung hindi pa ba sila sapat sa kanyang paningin. Tumawa ang kanyang kasama na tinawag niya itong si Dimitri, na pinagsabihan na tinatakot na niya ito. At tumawa lang si Dimitri at sinabihan ang kanyang kasama na huwag itong mag-alala, dahil hindi naman niya gagalawin ang mga kliyente, na kahit ganito ang kanyang itsura ay isa pa rin siyang profesional hindi tulad sa grupo nila Rachel. Habang papaakyat sila Shin sa may hagdan, nagtaka si Shin na tinanong si Mary bakit sobrang tahimik, at bakit hanggang ngayon ay wala pang dumating. Tiniyak naman ito ni Mary na nasubaybayan niya sila dito sa paaralan, ngunit hindi maunawaan at tila may kakaiba dahil hindi gumagana ang lahat ng CCTV cameras sa campus. Nagbigay ng suhisyon ng bata na kung bakit hindi sila maghiwa-hiwalay sa paghanap, dahil ang campus ay sobrang laki, at panatag ang bata na ang bawat makakasalubong naman nila ay mga kalaban na puro baguhan. Nalingid sa kanilang kaalaman na may inupahan ang ama ng bully na dalawang magagaling din na mercenaries. At sinang na naman ito ni Rachel dahil tiwala naman siya sa kanyang mga kasama at mas magiging epektibo nga naman ito kung maghiwa sila sa paghahanap. Kaya si Mary ay nagmungkahi na kanya ng puntahan ng security room para marireactivate na rin niya ang CCTV at mag-isa siyang pumunta kung saan andoon ang mga tao nayon. na yon. Napinayagan naman siya ni Rachel at ipaalam lang niya sa kanila kung may mangyari sa pamamagitan ng radyo, at pinagsabihan ni Rachel ang lahat na ingatan nila ang kanilang mga earpiece, na tila pinariringgan niya si Sheen at kung saan na pinagtatawanan na naman nila si Sheen sa pagiging amateur nito. At pinapasunod ni Rachel si Sheen sa kanya, at maghiwa-hiwalay sila para maghanap at pagkatapos ay mag-report ito pabalik. At si Eugene ay nagmungkahi naman na kanyang tignan ang bagong gusali. At naiwan na lang ang dalawa, at napansin ni Shin ang presensya ni Rachel na umaapaw ang kanyang pagka-obses sa kanya, at may psycho ngiti na naman itong pinakita na sinabing isang operasyon na sila lang ni Shin. At tumayo ang balahibo ni Shin sa pinapakita ni Rachel. Kaya binago niya ang usapan para maiba ang usapan sa pagpapakita ng isang reaksyon na parang bata na sumisigaw na hinahanap ang mga gangsters kung saan ito nagtatago. Kaya napatanong si Rachel sa kanyang kung hindi pa rin ba niya sinusukuan ang matandang iyon at ang anak nito. Nakinagulat ni Shin na tinanong siya ni Rachel na kung bakit siya obsessed sa matandang babae na iyon at sa anak nito. Pilit na pinapaliwanag ni Shin ang ibig sabihin ni Rachel sa kanya tungkol sa pagka obsessed nito, ngunit hindi na siya pinatapos ni Rachel sa kanyang paliwanag at sinabihan siya na sumuko na lang. Dahil sa tuwing kumakapit siya sa kanila, ay mas lalo niyang inilagay sila sa panganib. Nagulat si Shin sa sinabi ni Rachel at naguguluhan sa sinabi ni Rachel sa kanya. Pinaliwanag ni Rachel na dapat isipin niya ito ng maigi dahil ang mga tao na ito ay mga ordinaryong mga tao lang sila. Pero sa loob lamang ng ilang araw, naging target na sila ng mansyon, pati nga't dinukot pa sila ng mga hangal na ito. At kung nagtataka ba siya kung bakit kung pag-iisipan niya ito, simple lang ang sagot. Ang pamilyang yun sana'y patuloy na mamumuhay ng payapa kung hindi dahil sa kanya. Pero dahil nakialam siya, nagbago ang buhay nila. Dahil sumunod ang mansyon sa kanya at pumasok sa buhay nila, nagsimula ng gumuho ang kanilang simpleng pamumuhay, lahat ng ito ay dahil kay Shin, lahat ng nangyari ay dahil sa kanya. Nang dahil sa sinabi ni Rachel sa kanya na pagtanto ni Shin na tama ang sinabi nito. At sinabihan siya ni Rachel na dapat na niya itong isuko, dahil ang natanging lugar na nararapat sa kanya ay ang Dead Mansion. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay biglang gumana ang anim na pandama ng isang asasin, at tinulak ni Shin si Rachel sa ibang bahagi para maiwasan ang isang bala. At hindi makapaniwala ang bumaril sa kanya dahil naramdaman ito ng isang bata, at napagtanto niya hindi rin mahina ang pakiramdam ni Shin. Sa mukha ni Rachel ay may gulat na gulat itong tinanong ang lalaki kung ano ang ginagawa niya rito, na pinagtaka ni Shin na tinanong si Rachel kung kilala ba niya ito nakinilala nga ito ni Rachel na ang pangalawang in command ng isang unit ng mga bayarang sundalo ng barefoot ng Russia na si Dimitri Medvedev at nakilala din ni Dimitri si Rachel at binati si Rachel dahil sa tagal na dinilang hindi nagkita at dalawang taon na mula nang huli silang magkita sa Vladivostok at dito nalaman natin na silang dalawa ay nagkasama dati at maaring ito ay dahil sa isang misyon at ngayon nagkita sila ngunit sila ay magkalaban ng dahil sa iba't ibang nakaatang na misyon sa kanila. At nagulat ang dalawa na bitbit -bit ng lalaking ito si Marie. At binaba ng lalaki si Mary at nakilala na ni Dimitri ito dahil sinambit ni Rachel ang pangalan ni Mary nang nakita niyang walang malay na itong hawak ni Dimitri. Sinabi ni Dimitri na nakita niya si Mary na palakad-lakad kaya naisipan niyang makipaglaro ng kaunti. At nakita ni Dimitri ang masamang titig ni Rachel dahil sa ginawa niya kay Mary. At ngayon ang puntirya ni Dimitri ay ang mansyon nila Rachel dahil inupahan sila ngayon ng ama ng bully. Kahit gaano man niya kagusto si Rachel, para kay Dimitri ang misyon ay misyon. At napagtanto na ni Rachel dahil sa sinabi ni Dimitri sa isang misyon dahilan kung bakit nandito si Dimitri dahil sa inupahan siya ng Byungwoo Construction. Pinapakalma ni Dimitri si Rachel habang may nakatutok na baril kay Mary at pinaalala niya kay Rachel na sila ay mga professionals at hindi dapat sila magpadala sa kanilang emosyon. Pero dahil may kaunting loyalty sila sa isa't isa, ni Rachel, baka kung bigyan pa niya ng pagkakatao nito, kung papayag siyang makipagdate sa kanya. Sinabi niya ito habang nakalabas ang dila at tila ay malaki talaga ang pagnanasa ni Dimitri kay Rachel. At galit na hinugot ni Rachel ang kanyang baril dahil sa kama niya ka na pinapakita nito sa kanya at ito ay nainis, habang si Shin ay nagulat sa ginawang hakbang ni Rachel na hindi man lang nag-iisip. Agad na pinaputokan ni Rachel si Dimitri na agad naman nakapagtago sa isang pinto, mabilis na gumapang si Dimitri gumagapang para hindi matamaan sa ginawa ni Rachel habang nakangiti pa ito. Nakagawa naman si Dimitri ng putok kay Rachel na agad naman naiwasan ni Rachel at nagreload ng kanyang mga baril. At hindi makapaniwala si Rachel na inupahan ng ama ng bully ang barefoot, at makikita sa mukha ni Rachel na ang grupong ito ay hindi basta-basta at napagtanto niya na mas nalalagay sila sa mas magulong sitwasyon. Bumawi ng putok si Rachel at tinawag si Shin, sinabihang niya na ito ang mundong pinasok niya dala ang matandang babae, kaya't isuko na niya ito. Ngunit ng pagsilip ni Rachel sa kinalalagyang ni Shin, nagtaka siya kung saan na ito napunta. Si Dimitri ay nag-reload na ng kanyang baril habang natutuwa pa siya sa ginagawa ni Rachel, at ito naman ang inaasahan niya rito parang isang nag-aalab na babae. Kahit na misyon lang ito, naghihinayang siya na patayin niya si Rachel. Ang si Shin na nawala ay nasa gilid ni Dimitri na na nagsalita na pinagsabihan niya ito na sa kakayahan ni Rachel ay duda siya na kaya niya itong patumbahin. Tinawanan lang ni Dimitri ang sinabi ni Shin sa kanya. At ang malakas na instinct ng dalawang magaling na asasin ay sabay silang sumugod. Nanginibabaw ang bilis ni Shin kay Dimitri una niyang nahawakan ang kamay nito, ginamit ni Shin ang kanyang lakas ng paa para mapatamba ang malaking katawan ni Dimitri, bago pa nakapag-react si Dimitri na sa harap na niya ang kamao ni Shin, at binawan ni Shin ang ulo nito sa sahig. Sa ginawa ni Shin sa kanya nagsalita ito na kinagulat ni Shin, na sinabi niyang iba si Shin sa babae na tinutukoy niya na si Mary, at may pananabik sa mukha ni Dimitri na napatunayan niyang iba si Shin at magaling talaga ito sa larangan ng labanan. Biglang lumipat sa nakaraan ni Dimitri sa mercenary group mula sa Russia, may mga maskuladong dalawang mga lalaki na may mga baril. Bago ka makapasok sa barefoot ay may mga kailangang pagsubok silang pagdaanan. Hindi kagaya sa mansyon ay mula sa pagkabata ay sinasanay na sila. Dito sa barefoot ay iba, dito sa malayong bahagi ng Hilagang Siberia, kung saan ang lamig ay tila hindi natitinag at ang mga niebe ay walang tigil na bumabagsak, isinilang ang isang tradisyon na naging pundasyon ng katapangan at kabangisan ng isang mandirigma. Ang kanilang seremonya ng pagsasanay, na tinuturing na pinakamabagsik at halos hindi kayang pagdaanan ng kahit sino, ay naglalagay ng mga bagong kasapi sa hangganan ng kanilang pisikal at mental na lakas, ang seremonyang ito ay kilala bilang ang pagpasok sa niebe. Ang mga baguhang mandirigma ay kailangang humarap sa kalikasan ng walang anumang proteksyon, ang kanilang mga paay nakababad sa matinding lamig ng nyebe, walang sapin, walang anumang mainit na kasuutan maliban sa kanilang tiwala sa sarili at sa kapangyarihang hatid ng kaisipan, hindi pinapayagang bumalik ang mga nag-aalay ng kanilang sarili sa seremonyang ito hanggat hindi sila matagumpay na nakakapanghuli ng hayop mula sa mabangis at malupit na kagubatan ng Siberia. At isang malakas na tao ang lumitaw na tinalo ang isang mabangis na oso kahit na walang anong dalang sandata, na nakatayo at hawak ang bangkay ng oso na may sugat sa katawan. At ito si Dimitri at tinatawag silang barefoot. At ngayon bumalik sa laban sa dalawang mandirigma, alin ang mananalo sa labanan ng dalawang magagaling na asasin, ang mandirigma na tanging lakas ang inaasahan o ang isang mandirigma na puno ng taktika at talino at tusong pamamaraan. At sa mukha ni Dimitri ay hindi man lang ito nasaktan sa ginawa ni Shin sa kanya. Sa puntong ito nakabawi si Dimitri na hindi man lang inaasahan ni Shin. Habang nakatanggap ng suntok si Shin inisip niya na kung bakit hindi man lang nasaktan si Dimitri sa ginawa niya. Dahil sigurado naman siya na pinatama naman niya yon ng maayos, kahit na walang lakas si Shin gaya ng kay Dimitri may pamamaraan naman siya kung paano mapatamba ang mas malalaki sa kanya. Kaya ngayon ay laki ang kanyang gulat at hindi siya makapaniwala sa tatag ng mukha ni Dimitri. At mumiti si Dimitri na pinagtawa na niya ang suntok na ginawa ni Shin at sinabi pa nito na mas masakit pa ang hampas ng buntot ng oso kaysa sa kanyang suntok. At nawala agad ang kanyang ngiti ng pagtingin niya sa kanyang baril ay kulang na ito. At napagtanto niya mula doon sa pagsuntok na kagawa ng galaw si Shin nang hindi niya lubos sa kanyang inaasahan. At inaamin ni Dimitri ang galing ni Shin mula sa isang dead mansion. At nakuha niya ang atensyon nito. Napagtanto ni Shin mula sa natanggap niyang suntok kay Dimitri na sobrang laki ng agwat ng kanilang pisikal na kakayahan. Isang baril ang hinugot ni Dimitri, at tinawag niya si Shin na isa paring baguhan. At muling gumana ang pandama ng isang asasin at iniwas ang ulo mula sa putok ni Rachel dahilan ng kamay ni Dimitri ang tinamaan na may hawak na baril. At pinapatigil na ito ni Rachel habang tumatawa lang ito na sinabi na muntik na siyang tamaan ng totohanan ngayon na sinagot lang siya ni Rachel na ilabas lang nito ang ulo, at tatlong bala ang kanyang ibabaon rito. Muli ay pinaputukan nito ni Rachel habang patuloy na umiiwas si Dimitri, habang inaasar lang ito ni Dimitri sa pagsasabi na parang nakakakiligang ang paraan ng pagsabi niyan. Pero hindi lang ako ang kalaban mo, alam mo ba? At isang bala ng baril ang dumaan sa buhok ni Rachel na kanyang kinagulat. At maraming tauhan ng ama ng buli ang lumabas, at may mga bulletproof na ito sa katawan. Mabilis na nagtago si Rachel para maiwasan ang mga putok at para kay Rachel ay isa lamang silang mga lamok. Nagising na si Mary na tinawag niya si Rachel. Naagad na kinumusta naman ito ni Tony Rachel. Sa mga aksyon ni Rachel ngayon ay nagbago ang tingin ko rito na akala ko dati na siya ay isang babaeng malupit. Mabilis na nilapitan ni Tony Rachel at tinanong niya si Mary kung ano ang kanyang sinasabi dahil hindi niya ito masyadong naiintindihan. Mahinang boses na inulat ni Mary Kay Rachel nang sa sandaling tignan niya ang kamera, ay may isa pang naroon. At tinutukoy ni Mary na isang tao na ito ay siya, na may masayang may kinakawayan, at ito pala si Eugene, at tinanong niya kung galing ba ito sa dead mansion, at sinabing na maglaro lang muna sila at sa tingin niya ay magiging masaya ito habang may nilalabas siyang isang bagay sa kanyang bag. At balik sa kaguluhan mula dito, napapalibutan na sila Rachel sa mga tao sa ama ng bully. At napamura si Sheen habang hirap siyang tumayo sa natamong pinsala ni kay Dimitri, at sinabihan niya si Rachel na puntahan na nito si Eugene, dahil kung may isa pang tao na kasama pa si Dimitri na babahala si Sheen sa kaligtasan ni Eugene. At siya na ang bahala rito kay Dimitri, tumawalang si Dimitri sa sinabi ni Sheen. At handa na si Sheen na pagbabayaran niya si Dimitri para sa mga ginawa nito. Sumigaw si Rachel at hindi niya pinayagan si Sheen, at sinabihan niya si Shin na si Dimitri ay hindi ang taong pwede niyang maliitin. At isang putok ng baril ang hindi naman tumama habang nag-uusap sila. Nagrereklamo ang bumaril dahil hindi bumagana ng maayos ang kanyang baril. Dahil sa kanilang pagkampante dahil sa may bulletproof sila ay hindi nila inalala ang magagawa ni Rachel, ngunit lingid sa kanilang nalalaman na asintado si Rachel sa baril, at pinatamaan ang kanilang mga kamay at paa, dahilan na tumomba ang nasa harapan. Pinaalis na ni Shin si Rachel nang mabilisan at dalhin na nito si Mary. At pinaalala niya kay Rachel na kung nalimutan na ba nito na siya ang The Legend sa Dead Mansion. Nang narinig ito ni Rachel ay kumalma na ito, at pinayagan na niya si Shin na lumaban mag-isa kay Dimitri, at makikita natin na tiwala si Rachel sa kakayahan na tinaguri ang Legend ng Dead Mansion. Kaya hinarap na ni Rachel ang mga ipis para walang sagabal sa laban ni Shin kay Dimitri. Si Dimitri ay mina maliit niya ang kakayahan ni Shin. Dahil sa halip na harapin niya si Shin inuna pa niya ang paglalandi kay Rachel na tinanong niya ito kung saan ito pupunta, kung seryoso ba talaga itong iiwan ang baguhan sa kanya. Hanggang sa tinamaan na siya ng suntok ni Shin hindi pa rin ito sa pagsasalita sinabing maghintay lang ito ng sandali. Hindi man lang ininda ni Dimitri ang suntok ni Shin at naghahanda pa ng isang suntok pabalik na madali namang naiwasan ni Shin kahit malakas si Dimitri Mabilis naman si Shin ang kaunti sa kanya. At nagalit siya sa ginawa ni Shin sa pagsuntok sa kanya dahil sa nakikipag-usap pa ito ngayon kay Rachel. At naglunsad ng suntok si Dimitri at inisip ni Shin ito ay mabigat na suntok at ang magagawa lang niya ngayon ay sangay nito. Makikita ang pagangat sa katawan ni Shin sa lakas ni Dimitri at dahil sa malaki ang agwat ng timbang nila, madali lang mapapalipad ni Dimitri si Shin kung gugustuhin niya. Tumilapon si Shin sa sulok dahil sa lakas nito. Nagulat si Shin dahil alam naman niya na sangga naman niya ito ng lubusan, ngunit hindi niya maunawaan kung bakit siya may sugat. At nakita ni Shin ang hawak ni Dimitri ang baril na kanya na disassembled niya kanina ay ginawang chuck or no nitong ni Dimitri. At nakadila pa itong tinanong si Shin kung nagulat ba ito at tinawag niyang bata. At makikita na nasaktan si Shin sa ginawa ni Dimitri at sinabing bagamat na malaki nga ito pero parang napakaliit naman niya kung umasta. At proud na tinanong ni Dimitri si Shin na kung masasabi na ba niya itong isang taktika. Na sinabi ni Shin na kung anong taktika ang kanyang sinasabi, ang madayang pamamaraan niya, yang ang dahilan kung bakit hindi sama-sama si Rachel. Tumawa lang si Dimitri, at sinabing nakuha niya kung paano siya galitin, at sinabihan huwag sana niya itong pagsisihan. At natawa si Shin na tinanong si Dimitri kung saan ba siya nasaktan sa sinabi nito sa kanyang habang kumuha ng dalawang panulat sa mesa. Kung doon ba siya nasaktan sa sinabi niyang mandaraya siya, o kung ang ibig pa niyang sinabi ay yung patungkol kay Rachel. At nagawa lang niyang mumiti dahil sa inis ni Dimitri, nagalit na sinugod niya si Shin na nakalunsad ng suntok na nasangga naman ni Shin. Nagalit na galit na tinanong si Shin kung sa tingin ba nitong nagbibiro lang ito. Sa lakas ni Dimitri at sa liit ng katawan ni Shin madali lang niya napatilapon ulit si Shin. Ngunit ang kinuhang panulat ni Shin ay nagawa niyang naibaon sa braso ni Dimitri. At hindi siya makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Tinanggal niya ito sinabi niyang binabaan lang niya ang kanyang bantay dahil inisip niyang wala lang ang kaharap niya na isang batang pasaway lamang. At napagtanto na ni Dimitri na mas mabilis na siya ngayon kaysa sa kanina. Mabilis gumawa ng paraan si Shin tinapon ang kanyang jacket para mawala ang kanyang paningin. At ilang sandali lang ay nawala na si Shin sa harap niya. Mabilis nakatago si Shin sa ibang kwarto na dumaan sa pintuang ito. At may pananabik sa mukha ni Dimitri, sa silid kung saan nakatago si Shin, nakaupo ito habang napamura dahil napagtanto niya na tama ang sinabi ni Rachel sa kanya na ang lalaki na ito ay hindi isang ordinaryo. Nakatingin siya sa kanyang refleksyon na tinanong kung bakit may ganong klase ng tao ang pumunta sa lugar na ito. At nakatingin siyang sinisisi ang kanyang sarili sa salamin, at inisip ang mga sinabi ni Rachel sa kanya, kung bakit sinundan siya nila rito, ang kanilang karaniwang buhay ay nagsimulang magulo, ikaw ang may pananagutan sa lahat ng ito at naglulumo si Shin sa kawalan ng pag-asa habang sinisisi ang kanyang sarili at napapihit siya sa kanyang mga kamay nang may biglang may pagbabago sa kanyang mga mata na tila may nagising sa kanyang katauhan Dumating na si Dimitri at sinipa ang pinto pero sa ngayon ay tila ay handa na si Shin sa kanya Sa pagpasok ni Dimitri sa kanyang tuwa ay nakita niya si Shin na tahimik na nakaupo sa mesa at may pagtataka sa kanyang mukha ngayon may napagtanto na si Shin at sinabi niya na kung hindi dahil sa kanya, hindi sana si Dimitri naghanap sa kanya bilang isang Bearang sundalo at hindi sana naligay sa panganib ang pamilya ni Anho. Sa huli, lahat ng ito ay dahil sa kanya, kaya't kailangan na niyang tapusin ito sa sarili niyang mga kamay. Hindi dapat siya magreklamo lang nang dahil sa pinsala. At naramdaman na ni Dimitri na may kakaiba na kay Shin at napagtanto niya na hindi na ito ang tamang oras para magbiro siya ngayon. Dapat natapusin niya ito sa isang tira lang, kaya hinugot niya ang kanyang patalim at sinaksak kay Shin, at madali lang naiwasan ito ni Shin at handang desarmahan ito. At sa isang iglap ay binali ni Shin ang kamay ni Dimitri. At nagulat si Dimitri at hindi siya makapaniwala dahil hindi man lang niya nakita ang ginawa ni Shin sa kanya. At hindi pa nagtapos si Shin doon, samampa ang kanyang isang paa na tinuhad niya ang mukha nito. At binawian ni Shin si Dimitri na tinanong na nagulat ka babata, hindi man lang nat-amba si Dimitri na natiling matatag at sinabing akala ko bata ka lang, habang tinatanong si Shin kung yun ba ang kanyang pangalan, inaamin na nagkamali siyang tinawag niya itong bata, dahil ngayon ay bibigyan niya ito ng atensyon ng higit pa sa bata at higit pa sa inaasahan ngayon ni Shin, at dito natin masasaksihan ang tunay na laban ng dalawang magagaling na asasin.